Kaya may advice ko sa mga kasamahan na nasa Canada na gustong mag-owner operator, i-try nyo para sa ganun meron din naman kayong experience. Mahirap din kasi magsalita ng isang bagay na hindi nyo pa na-experience. I-try nyo mag-owner operator, salita kayo ng salita na hindi nyo pa naman na-experience. Mahirap kasi magsalita ng isang bagay na hindi nyo na-experience. Katulad ko, nasasabihin ko, madali lang yung pag-flat deck, madali lang yung pag-flat deck, madali lang yan, pag-flat deck na yan. Wala naman akong Alright guys, good morning. Ayan, once again, it's your host, Lucky Tracker here. At ang current location natin, nandito tayo sa Evansdale, Iowa Pilot Truck Stop. As you guys can see, daming mga truck dito. Ayan, simula ng araw na naman natin at magde-deliver tayo sa St. Louis, Missouri. Pick up tayo sa Winkler. Ayan. Ay, grabe ang lamig guys. Talagang hindi ka makakatagal sa labas. Wala nang snow. Wala nang snow. Bihira na guys pumatak ang snow, pero grabe ang tindi ng lamig. Wish ko sa lahat na keep warm sa mga nasa Canada o sa mga nasa malalamig na lugar. Ang bilis ng panahon, 2025 na ngayon guys. Kaya naisip ko 2025 na, nag-start ako being owner operator ng March 2021. So ang truck ko is bali magpo 4 years na siya ng March. Hindi ko namamalayan, hindi natin namamalayan mag-4 na taon na pala tayong owner operator ngayong March. Malapit na birthday ni Cordapia. At ang tinakbo na natin dito guys, start ko kasi parang palubat ang para makapag-charge siya. Yun, ang ating mileage ngayon ay minus 10. Pero sa cellphone ko, I doubt it, baka more than yan. More than weather. Tignan natin ang weather ngayon. Minus 12. Feels like minus 12. Yan, no? Minus 12. Ayan. Ayan, at ang tinakbo na natin guys is nakaka 806,600 kilometer na tayo. 806,600 kilometer na tayo na owner operator. Yes! Pinagbubuti ko ang pag-owner operator kasi wala naman tayong ibang wala naman tayong ibang skill kundi ang pagta-truck driver. Para ito lang yung paraan para sa ganun mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating pamilya at ating mga anak. Malapit-lapit na, kunting tiyaga na lang. Sigurado ako lahat ng owner operator walang ibang pinangarap kundi mabayaran nila ang kanilang truck at matapos nila ang kanilang truck. Yes! Yan, yun ang pagkakaano ko kasi based from sa akin kasi alam nyo naman ang Lakay Tracker, owner operator. Ako
hindi ako nagkaroon ng experience ng matagal bilang company driver. Pagiging company driver ko nung nakuha ko ang aking driver's license way back 2016 ng October. Nakuha ko ang driver's license ko dahil wala akong experience. Nag-start ako sa city kasi nag-try ako mag-apply ng long haul right away pagkakuha ko ng aking ang aking driver's license. Hindi ako tinanggap, so wala akong experience, kumbaga zero experience ako kahit na mayroon na akong driver's license. So ang ginawa ko, nag city driving ako sa Cisco ng 2 years. 2 years. After that, mayroon na akong konting experience sa city. Kayang-kaya ko na mag-drive, pero syempre sa city lang. Wala pa talaga sa highway talaga ng matatagal kasi long haul eh. Pinangarap ko rin talaga mag long haul. Ngayon, nung nakakuha na ako ng experience niyan, lumaban na rin ako sa pag-apply ng long haul. Ito nga, dito sa company kong ito, nag-apply ako rito ng company driver. Tinanggap nila ako, pero meron pa rin nag-training sa akin ng almost 1 week. Tapos yung nag-training sa akin, naging team kami ng almost 6 months. And then nag-solo na ako. Kaya nung 2016, 2018, 19, 20, ayan, magti-21 nung kinuha ko tong truck. So 2 taon at kalahati ako nag-company driver muna bago ako nag-long haul. So 2 taon at kalahati muna ako nag-company driver bilang long haul bago ako kumuha ng aking truck, bago ako nag-owner operator. At wala talaga ako pinangarap kundi mabayaran ko ang truck ko. I'm sure lahat ng mga owner operator ngayon, yan yung kanilang pinangarap. Correction, kasi may mga kakilala ako na hindi nagtagumpay sa pagiging owner operator. Kumbaga wala na silang truck, kumbaga isinurrender na nila yung kanilang truck in some reason. Sa kanila nang bahala kung ano man ang mga reason nila. Karamihan sa mga owner operator, yun ang mas magandang salita natin, karamihan sa mga owner operator pinangarap na mabayaran ng truck. Kaya bilang ako, pinagbubuti ko yung pagdadrive ko, paghahanap buhay ko, magiging owner operator ko para mabigyan ko ng magandang kinabukasan yung mga anak ko at saka syempre pamilya ko, mabili ko at makuha ko yung mga pangarap ko rin para sa sarili ko o pangarap namin mag-asawa, kasi marami kaming pinapangarap sa buhay. Kumbaga yun yung nagbibigay sa amin, guys, ng encouragement or lakas at motivation para magpatuloy yan sa paghahanap buhay. At ito, pag-drive ng truck, pagiging owner operator. Kaya tiyaga-tiyaga lang, malapit-lapit na, 1 taon na lang, magiging atin na ang truck kung may awa si Lord. Yan guys. Yes! Kaya may advice ko sa mga kasamahan na nasa Canada na gustong mag-owner operator, i-try nyo para sa ganun meron din naman kayong experience. Mahirap din kasi magsalita ng isang bagay na hindi nyo pa na-experience. I-try nyo mag-owner operator. Mahirap din kasi yung mas gusto ko yung company driver kasi base lang yan sa mga sinasabi ng iba, kaysa naman yung salita kayo ng salita na hindi nyo pa naman na-experience. Mahirap kasi magsalita ng isang bagay na hindi nyo na-experience. Katulad ko, never ako nagsalita, nasasabihin ko, madali lang yung pagpa-flat deck, madali lang yung pagpa-flat deck, madali lang yan, pagpa-flat deck na yan. Wala naman akong experience, bakit ko sasabihin yung ganon?
Kaya hindi ako basta-basta nagsasalitang isang bagay na hindi ko talaga na-experience. Ngayon, masasabi ko sa inyo, matagal ako nag-reaper, kasi reaper nga tayo. Yan, may experience talaga ako. May kikwento ko sa inyo kasi based from my experience. Nag-company driver ako. Ayan, may kikwento ko sa inyo kung ano ang experience ko. Kasi na-experience ko. Owner operator ako, magpupuriras na akong owner operator ngayong taon. Ayan, may share ko sa inyo. Masasabi ko sa inyo kung ano yung maganda at hindi maganda sa pagiging owner operator. Bad side at downside na pagiging owner operator, masasabi ko sa inyo. Kasi may experience ako. Hindi natin po pwedeng sabihin, no, na ay, mas gusto ko ang company driver, gusto ko ang owner operator. Wala kang karapatang sabihin ang isang bagay kung hindi mo naman na-experience. Ano yun? Nakikihiram ka lang ng experience ng iba. You need to experience into yourself. Katulad ko nga yung sinasabi ko, simple lang mag-platnik. Ang dali-dali lang mag-platnik. Maniniwala ba kayo sa akin kung sasabihin kong ganon? Hindi ko naman na-experience sa pagiging platnik. Hindi. Maniniwala kayo sa mga taong na-experience yung mga ganong bagay at nagsalita sa harapan ninyo. Yun yung guys. At yan ang masasabi ko sa lahat, para nandito sa mga Canada na kapwa natin mga truck driver na gusto mag-owner operator, try. Kasi wala naman masama. At hindi kayo nag-success, di balik nyo yung truck. Kasi marami naman nagbalik ng truck. Ganun lang yun. Hindi mo pwedeng sabihin ng isang bagay na hindi mo naman na-experience. Kasi kalokohan na yan. Yun lang yung guys. But anyway, magkape tayo. Tapos pagkatapos nito, pre-trip tayo. Tapos larga na tayo sa sa biyahe. Check natin sa baba guys. Makasukasuhan ng truck. Sabay mag pre-trip na rin tayo. Tara. Buksan natin. Alright. So far, guys, wala naman ako naririnig na ibon noise dito sa makina natin. Sa awa ni Lord, guys. May kagas pa sa ilalim. Wala naman. Walang press. Yun, slow lang yata yun. Yung naturang na slow. Woohoo! Pwede pa to. Pwede pa tong gulong natin. Ilaw. Ay, ito may tagas. Safety naman Puti. Ayos ko po, yung turbo niya po guys, sumisinaw yata. Maglalagay
ako ng coolant. Lamig. But anyway, ibutan na natin ang truck guys. Marumi, magpapa truck wash tayo sa mga upcoming truck washer pagka may pagkakataon. Madalas naman tayong nagpapa truck wash, kaya huwag muna natin madalayin yan kasi talagang sobrang lamig, baka mamaya ma-frozen yung preno. Pre-trip! Make sure lang natin dito may ilaw tayo maayos, at saka ayan, silyado pa. Ilalim. Ilaw. Diretso. Oh, puno-puno pa. Oh. 40. Ayan. Ilagay ko sa continuous, baka mamaya hindi na naman ito nagano, hindi na naman mag-start ito. Okay. Alright. Yung lock. Pati pintura tatanggal na rin. Alright guys, ayan. So far wala tayong nakikita hindi maganda sa truck. Ilaw. Sarado ko na. Tsaka ito guys, papaayos ko na rin ito. Nilagyan ko lang muna ito ng ganito. Gawa nga ng natatanggal nga. Ayaw ko nang lagyan ng packing tape, papaayos ko na lang ito. Para hindi lang siya matanggal. Mahal kasi ito, pag ito natanggal mismo mahal. Woo! Woohoo! Ayan guys, grabe, ang sakit sa kamay. Minus 12 lang ha. Iba yung minus 12 niya ngayon. Ang lamig. Then at natapos ang pre-trip natin, naikutan natin ang truck, lalarga na tayo guys. Yun nga, yung tulad kong sinasabi sa inyo, madali lang mag-flat deck, madali lang mag-flat deck. Pero maniniwala ba kayo kung sasabihin kong ganon kung hindi ko naman na-experience? I'm pretty sure hindi kayo maniniwala sa sasabihin kong ganon. Kasi ako, once again, sinasabi ko sa inyo based sa lahat ng aking mga experience, no? Sa buhay ko man, personal ko man na buhay, or sa pagiging truck driver ko, owner operator ko, I lay down lahat. Mga gastusin ko, lahat, sinasabi ko sa inyo. Wala akong hinahide. At hindi rin ako nagmamagaling.
sa isang bagay na hindi ko na-experience. Katulad ng sasabihin ko, ayoko mag-owner operator, mas gusto ko ang company driver. Wala kang karapatan sabihin ang isang bagay na ganun kung hindi mo naman na-experience sa pagiging owner operator. Anong alam mo sa pagiging owner operator kung hindi mo naman na-experience, right? Katulad ko, napakadali naman ng mag-plastic na yan. Easy lang yan. Easy. Maniniwala kayo kung hindi ko naman na-experience, di ba? Hindi. Ganun lang talaga, guys. Kaya mga bagay na nagsasabi sa inyo o mga ibang tao, mga ibang tao na medyo kong magsalita, panuorin nyo na lang o pakinggan nyo na lang yung sinasabi. At syempre kayo na bahala mismong humusga. Bakit itong taong ito nagsasalita ng isang bagay na hindi naman niya na-experience, right? But anyway guys, thank you for watching, no? Salamat na nandiyan kayo lagi nanonood sa video vlog ng Lakay. Ingat kayo lagi at kita-kita tayo sa susunod na video vlog. Lalarga na ako. Papunta na tayo sa unang delivery natin ngayong taon. Peace up guys. Ingat kayo lagi yan. Stay warm. Bye for now. Lakay Tracker.